ayun guys, kung nahihirapan talaga kayong mag-brushing gamit ang round brush, sumuko na talaga kayo at ayaw nyo nang itry ulit, why don't give it a try sa paddle brush? Hello everyone! Welcome back to my channel. This is EMSTURLA, and in this video, I'm going to show you how to blow dry your hair in simplest and easiest way. Why kailangan natin ng serum oil? So, serum oil kasi, it protects your hair sa heat ng blow dryer or kung nag-i-styling kayo sa heat ng plancha or curler natin. I-apply natin yung serum oil before tayo mag-blow dry ng buhok. Nang sa ganon, konting ano lang naman, like 3 pump. Mas maganda sa ends kasi yung ends talaga yung medyo nagbubuhol-buhol kapag naligo tayo. So, ang serum oil nakakatulong din para mas maging madulas yung hair natin kapag binrushing natin siya or sinuklay natin siya. So, sa mga nahihirapan na suklayin yung buhok nila kapag basa yung hair nila, magandang gumamit tayo ng serum oil. Suggest ko sa inyo itong Ashley Shine Hair Serum Luster and Shine. So, ito siya. Mura lang to. From Pinas to. So, ito na naman ako. Lulubat ako kaya ulit. Result ng Blowdry. Gamit tayo ng brush. Kaya lang, make sure na wag masyadong mainit yung blow dryer kasi minsan nasusunog yung brush natin, yung mga ngipin niya. So, masira yung brush. Mas maganda, piliin natin na maganda yung quality ng brush na gamit natin. Nakita nyo yung way dito, pag ganito lang, kung right-handed ka ha, tapos dito is pag ganyan. So yan, malapit na siya matuyo. So, pwede din gawin is pabaligtad. Tapos, yung way lang natin is same sa kanina. FYI lang din, kapag ganito yung gamit nating way na pagpapatuyo ng hair, pag binalik natin siya, added volume sa buhok natin. So, I think we're good. So, tuyo na siya. Yan, ito yung result ng ating brushing. Diba? Sobrang dali lang niya and mas nagiging straight yung buhok natin. Ayun guys, kung nahihirapan talaga kayong mag-brushing gamit ang round brush and sumuko na talaga kayo at ayaw nyo nang itry ulit, why don't give it a try sa paddle brush? So, mas madali siya kasi nga makapal siya. So, madaling, yung width niya is makapal compared to this. So, tignan nyo, almost half siya. So, mas madaling mag-meet yung blow dryer nyo and yung
bridle brush kapag nagbe-brushing kayo. So, ayun mga sis, I hope you've learned something from this video. Bye guys! Thank you for watching. Don't forget to subscribe.